Atay asa karon si Bugard. Arim to yung ingon nga rin magkita. O mungkin abot. Ay asa yung mata. Kuso nga yung manginjan yung mata. Uy dong. Kita kan Bugard dong. Lawa ra ba ya? Unsaya? Ay pagkuyas ko saman pakulata ka. Ay. Sorry. Kanawa pa ito kita ni Bugard ito. Ma'am. Aw lagi. Kababayan akong purma niya imo kong inanaon. Huwag kita sa kong purma kasiksi nako. Saan ka? Ato na ko sunahan ay. Saan ta bugal-bugal mang imo? Asa si Bugard. Kita lang ito na kung igong ito sa kumur ang buar. Pero ako si Bugard. Magduha naman lang ka oras. Wala pa miyapot. Sayangas kung outfit o. Kumundaman dito ng prasiya. Huwag mag-sinampot. Wag gitu rin. Nagpagkatun lang si Dudong siguro. Kaya magtamis pa kayo ba? Lunes, Martes, Miyerkules. Uy, Dong. Atay duwa, mga si Bugard ito dong niya. Sige na kami nag-girl yun. Ba na sa kahad rin dong. May tipuwa lagi ni, bro. Usal ay, kwa check lang tayo. Bisa gila ay karong gabi una dong ba? Ate Chiki, may tipigit sa matiguang ka? Sa pagtulang mas ko tiguang? Ay, si Bugard kay tuwa mo tungod-tugod. Uban to siya, yung chicks mo guro to? Sagdil to si Bugard sa yung chicks eh. Hibaw ka, ikaw gina kong ipangitarong dong ay. Ay, sige, hikap yo. Sagdil to sa mga chicks kay huwag ka nagtaran ako kasi ka maibog na ko. This Bugard mo kamit. Sagdil na si Bugard. Uy, sagdil na si sige, kuhin ko yun mo. Sagdil na si Bugard. Sus! Sama nga, ganahan ka? Gamuti kang baba. Sumbong. Sabada, imo na kung gikwanan mo, sumbong pa yun ka. Giganahan ka. Gunahan may walay. Bisig, lagi, sige na. Ano kay, pinamayot mo ko, bayad mo ba? Mga bayad mo ba? Mga mo bayad. Ako na ipabayro naman kay bayad ko ah. Bayad nga, mga bayad mo bayad. Bayad kay bayad. Bayad. Nakadungog ko sa Facebook 150. 150. Bisa pag 150. Isa man, musokol ka? Bayad. Bigyan ka. Sabi. Tuday bigyan. Utamo pa. Mora ni? Bandren? Mura nga kwarta na kuha. Oh, ilis na lang ko imuhan lang sigarilyo. Ato na ko. Dugay pa bayad naman day ka di ay. Sakit trabagi ko lubot mo nga ka. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gunsmoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her.